Magandang araw mga katropa sa Team Bantag <laughs> Ito, may tumawag sa akin uh, Just 2 uh, minutes ago Nako, super sayaw ako Tawan-tawa ako Wala yung pagod at stress ko dahil sa tawag ng isang diehard uh, Bantag uh, follower na ito <laughs> Okay uh, isa po siyang iglesia ni Kristo, hindi ko na lang banggitin ang pangalan. <laughs> nagsama sila ni DJ Bantag sa Kaluokan, yung uh, simbahan sa Kaluokan. Kasi no Biocor Chief pa si Biocor Chief si DJ, ta, ang address niya Kaluokan. So, nagsama sila nitong caller ko, isang jakuno itong caller. At sa pagkukwento niya, nakita ko yung kanyang pagmamahal, ang kanyang malasakit sa kapatiran niyang member ng Iglesia ni Kristo. He so sincere at uh, yung kanyang pagkukwento yung very ano siya, nasasaktan sa kalagayan ni DG Bantag. Uh, galit na galit siya kay Boeing. Naaawa siya kay Bantag. At sa awa niya, gusto niyang tulungan si Banta, DJ Bantag. Ang dami niya nang naisip na paraan para lang matulungan niya ang kanyang kapatiran sa iglesia. At dito na ako uh, na natawa nung magkwento na siya out of desperation. Sabi niya, alam mo sir, naghahanap ako ng mambabarang. Serious ha? Naghanap ako ng aswang. Sabi niya. Talagang he, he, meant it. Kasi tayo pong mga Pilipino, yun po ang ating kultura. Uh, ako, nung bata ko, takot na ka, takot ako sa ano, mm, Ilocano sa amin, manggagamod. Uh, mangkukulam, mambabarang. Uh, saan ba yung lugar na marami niyan? Uh, may, may island somewhere sa Mindanao. Uh, I don't know kung tama ba yung ano, si Kihur ba yun <laughs> madami daw, daw ha, hindi ko alam mm. so yun po ang uh, belief natin na may mga powers itong mga mangkukulam o mambabarang, manggagamod uh, sabi niya kung meron lang akong mahanap sir na mambabarang o aswang <laughs> ano ang gagawin ko sir very serious dadagiton ko si Buying. <laughs> Ililipad ko sir si Buying kung meron lang akong powers na kagaya ng aswang ba o mambabarang. Ililipad ko siya sa mataas na mataas. Tapos, dadalin ko siya sa tapat ng aming Philippine Arena. Okay, di ba? Uh, napakalaking uh, ano yung na uh, Philippine Arena the largest uh, ano ba yan uh, astrodome in asia hmm. tapos sabi niya sir pag nandun na kami sa itaas itatapat ko sa aming simbahan sa Philippine Arena bibitawan ko na si Boeing at itatapat ko siya doon sa aming tore O, oh, di ba ang church ng iglesia mayroong tore na pointed pag ganun at matutusok yan si Boying sa aming tore para tumino siya. Ay, don't know. Bigla na lang kung tumawa na hindi ko na mapigilan. Okay. Lalo na nang sabihin niya, "Kung hindi ko kaya ng ilipad, sir." "Barang," sabi niya. "Palalakihin ko ang itlog ni Boyeng hanggang tuhod." <laughs> para mo tumino siya. Ang dami niya nang sinabi Tarantado, whatever <laughs> So Yun na, sabi ko uh, Salamat kapatid sa tawag mo mm, Nalingaw o na Natawa ko, nakarelax Kasi nga, very heartfelt Yung kanyang uh, pagkukwento Kailang uh, Nagkamali ako Hindi ko siya sina nasabihan Na hindi maganda yung ganun, yung barang, yung mag-revenge. Okay? So, yun pong barang, yung mga witchcraft na ganyan, uh, meron talaga. Kasi, sa Bible po, meron witchcraft. But then, yung witchcraft o barang, manggagamod, hindi po sa Panginoon yan. Okay? Yun ang hindi ko nabanggit sa caller. Kailang babanggitin ko na ngayon na totoo grabe na ang uh, permisyo na idinulot ni Boying sa ating bantay at normal lang tayong mga fans supporters ni DJ nasasaktan at nakakaisip ng ganun uh, magigante but ang salita ng Panginoon sa Bible is vengeance is mine ipaubaya natin sa Panginoon ang <laughs> uh, human nature eh pwede yun uh, maalala ko yung isang caller din na taga Cordillera sabi niya sir pwede ba isumpa ko si Boying Ang hmm. sagot ko nun, uh, there's a part of me na parang pwede dahil nakakainis na si Boying but another part of me says na hindi pwede okay ang utos kasi sa atin is let's forgive let's uh, pray uh, for those who persecute us yun ang turo ng panginoon let's love our enemies love your neighbor as you love yourself okay so Pasensya na sa kapatid na Iglesia ni Cristo member. I can feel his sincerity sa pagsuporta, pag gusto niyang tulungan si DJ Bantag. Kailang <laughs> hindi pwede yung ano yung barang aswang or ano. Even in our everyday lives, sa ating workplace ba, sa trabaho, baka magkaroon tayo ng problema sa relationship, may mangapi sa atin, mayroong uh, injustice na mangyari sa ating buhay. Ang advice ko po, huwag nating ilagay ang hostisya sa ating kamay. For example, yung nangyari kay Dr. Yumol, oh, inilagay niya ang hostisya sa kanyang kamay. So, anong nangyari? Oh, yun na, sayang yung kinabukasan ni Dr. Yumol. Uh, in whatever circumstances na meron po tayo, kahit inaapi na tayo, eh, huwag nating ano, pag-isipan ng masama yung ating kapwa-tao. Kasi, utos ng Panginoon, love your enemies. Eh. Kaya nga ang Panginoon, ang, ang model natin nito, kasi, uh, nung ipinako na siya sa cross, anong sabi niya? Father, Forgive them for they do not know what they are doing. Ganyan po ang minsahe ng Kristyanismo. God or uh, ang Panginoong Isus is very forgiving. So, tayo pong mga followers ng Panginoon, tayong mga followers ni Digi Bantag, ang aking minsahe is ano, let's, let's trust God. Yung Hintay, huwag nating pangunahan ang Panginoon kasi nakikita niya lahat ang nangyayari. Alam niya yung totoo at mali. Alam niya kung ano ang pagkatao ni DJ Bantag. To me, inosente si DJ Bantag at ang Panginoon may plano na siya dyan kung paano niya ililigtas si DJ Bantag yung mga kalaban ni DJ Bantag na gumagawa ng masama sa kanya, eh, ang Panginoon ang kanilang kalaban. Kaya sabi ng Panginoon, Stand still, for the battle is not yours but mine. Kaya ako, relax lang ako. <clears throat> Kahit uh, ano pa ang gawin nila kay DJ Bantag, I put my trust on the living God. Kasi Uh, nakikita nga ng Panginoon ang buong pangyayari at alam ko, hindi pababayaan ng Panginoon ang ating bigibanda. Nasa period of testing siya. So, tayo na, ra, na, na, rin na mga followers, supporters, they are being tested also. Kaya wag natin pangunahan ang Panginoon. Okay? So, anyway, salamat sa caller. Again, I am willing to take your <laughs> uh, calls. Sa number ko. <laughs> At uh, ito, ang aking number. Tawagan nyo ako dito. Yung concerns nyo lang, handa akong makinig. Yung gusto namang tumulong sa tickets, raffle tickets ni Bantag. ito po ang inyong tawagan abugado ito ng ilaban, direct makabili kayo ng ticket. 2,000 pesos per ticket. Dito na. Okay? Uh, see you po next video.